Ano ba yan? Sabi nung kuya sa TikTok, mas maganda daw yung litrato kapag raw note. Hindi ko naman ma-post. Nung nabuksan ko, ang pusyaw din ng kulay. Ba yun? Sa video na ito, pag-usapan natin ang pinagkaiba ng RAW at JPEG at alin nga ba ang mas maganda. dami nang nagre-request ng mga video tungkol sa post-processing o editing ng mga litrato. Pero naisip ko bago tayo dumako doon, kailangan muna natin pag-usapan ang pinagkaiba ng RAW at JPEG para mas ma-maximize ninyo yung matututunan nyo mula sa video na yun. Magkaibang magkaiba kasi ang makukuha mo mula sa isang litrato na sinute ng RAW at sa isang litrato na JPEG. Pero hindi ibig sabihin na mas maganda ang isa kumpara sa isa. Depende pa rin sa gagamitin mo. Pasensya ka na, medyo nakakairita na, no? Ang lahat ng sagot ko ay depende. Pero kasi, mas maiintindihan mo ang photography kung ilalagay mo sa konteksto ang bawat bagay. Ngayon, ano nga ba ang pinagkaiba ng RAW at JPEG? Unahin natin ang JPEG. Kilala natin yan lahat. Kapag kumuha ka ng litrato sa camera mo o kaya naman sa cellphone mo, automatic ang file type niyan ay JPEG. Yung RAW, iseset mo pa yan kahit sa cellphone man niyan o sa camera. Ngayon, ang JPEG, kung ano siya, yun na yun. Literal na kung anong nakikita mo dun sa litrato, yun na yung pinaka maibibigay niya sa yung detalye. Kumbaga sa pizza, eh, napakanipis niyang pizza, wala nang nakapailalim dun sa keso. Kung ano 'yung binigay sa iyo sa ibabaw, 'yun na 'yung magagamit mo. Pwede mong mapalinaw ng konti o baguhin ng konti 'yung kulay, pero limitadong limitado ang mabibigay sa 'yon ito. Meron ding maling pagkakaintindi na ang JPEG ay ang pinakahilaw o pinakahindi inedit na bersyon ng isang litrato. Ang katotohanan, ang JPEG na nakukuha mo sa camera mo o sa cellphone mo na edit na 'yan. Yun nga lang, na-edit ito ng computer, ng camera mo o ng cellphone mo. Paano na-edit? Yung contrast niya, yung liwanag niya, yung iba't ibang kulay, yung mismong shade ng bawat kulay, pinili yon depende sa nakaset sa camera mo. Makikita mo yung iba't ibang settings nun sa camera mo na tinatawag na color profile o creative style o picture profile, camera profile, iba-iba yan sa iba't ibang uri o iba't ibang brand ng camera. Kapag pinili mo halimbawa ang picture profile na pang landscape, syempre, ibibigay ng camera sa'yo yung mga kulay na mas akma sa landscape o sa outdoors. Halimbawa namang iset mo yung portrait, ibibigay ng camera sa'yo yung mga kulay na mas akma sa balat ng tao. Nandyan din yung standard na medyo nasa gitna at nandyan din yung vivid kung saan medyo mas matingkad yung saturation ng mga kulay. Kahit hindi mo iset sa raw ang file type ng litrato na kinukuha mo, technically, raw pa rin yung kinukuha niya. Pero kapag isusulat na niya sa SD card mo ay JPEG na ang gagawin niya at ilalagay niya yung mga edit depende don sa camera profile o picture profile na sinet mo. Kung sinet mo nga. Ang tanong, mas maganda ba kung ganun? eh, depende sa'yo. Kasi ang problema nun sa akin, eh, hindi ako yung nag-set nung kulay, nung contrast, nung lumalabas sa camera. Ano naman yung RAW? Para mas maintindihan mo yung RAW, gamitin nating example, yung hilaw. Yung Tagalog ng RAW ay hilaw. Hilaw pa siya, hindi pa siya nalulutong litrato. Kadalasan, hindi tayo kumakain ng mga hilaw na pagkain o mga pagkain na hindi pa nakahanda. Ganon din ang RAW file. Sakaling napansin mo na ang raw file, hindi mo mapopost yan sa Facebook. Hindi mo mapopost yan sa Instagram at lalo nang hindi pwede sa TikTok. Dahil nga, hilaw pa siya. Hindi mo pa siya pwedeng ipost. Hindi mo pa rin siya pwedeng iprint. Kailangan pa niyang dumaan sa raw processing software para maging literato siya na kayang basahin ng mga yan. Para maging JPEG siya pero meron ding ibang format na pwede. Bukod doon, anong pinakaiba ng RAW at JPEG? Well, sabi ko nga, ang JPEG parang pizza na sobrang nipis. Ang RAW naman ay eh, parang pizza na sobrang kapal at maaari mong piliin kung alin yung mga gusto mo. Gusto mo yung keso lang, gusto mo yung ham, gusto mo yung bacon o kung ano pa yan. Ganon ang RAW file. Sa simula, may pinapakita siya sa'yo na kumbaga eh, top layer ng RAW file. Pero maaari mong kunin yung iba pang mas malalalim na detalye para mapalabas mo yung talagang gusto mo dun sa litrato. Balik tayo dun sa example ng mga binili mong sangkap sa palengke. Halimbawa, di ba, pag bumili ka ng isang kilong baboy, isang kilong manok, isang kilong baka, isang kilong bawang, isang kilong sibuyas, hindi naman lahat yon gagamitin mo. Pipili ka lang at kukuha ka lang ng kailangan mo. Ganon din ang raw file. Kukunin mo lang ang kailangan mo at palalabasin mo dun sa kalalabasan niyang imahe o litrato. Ang pag -e edit ng isang raw file ay gagalawin mo ang iba't ibang parameters para mapalabas yung gusto mong litrato, yung gusto mong detalye, yung gusto mong contrast, yung gusto mong kulay. Ang pag-process o pag-edit ng isang raw file e eh, actually isang malaking technical na bagay na dapat naiintindihan mo para talagang mapalabas mo yung litrato na naiisip mo. Imagine mo kung isa kang pintor, di ba? Kapag din drawing mo muna ng lapis, ikaw din ang magkukulay. Pero kung halimbawang hindi ikaw ang mag -e edit o i edit ng camera mo para maging JPEG yung litrato, eh hindi lahat kontrolado mo. Hindi mismong ikaw ang nagkulay nito. Pero hindi naman ibig sabihin na masamang gumamit ng JPEG. Depende na lang sa intention mo bilang isang artist. At oo, kung photographer ka, isa kang artist. Merong mga pagkakataon na hindi naman na talagang kailangang i-edit pa o kaya naman e eh, wala ng oras para mag-process pa ng RAW kaya't okay na rin ang lumalabas sa camera. Muli, depende ito sa paggamit mo. Sa RAW file, mas maraming impormasyon at mas marami pang detalye ang makukuha mo kumpara sa JPEG. Dahil doon, mas malalaki din ang mga file size ng mga RAW file kumpara sa JPEG. At sabi ko nga, yung raw file hindi yan nababasa ng mga social media platform at pati na rin ng mga ibang editor. Yung JPEG naman, kaya nga siya naging JPEG ay dahil ito yung binabasa at tanggap sa karamihan. Ang pagpili ng JPEG or RAW nakadepende yan sa paggamit mo rin ng litrato. Kung halimbawang meron ka talagang oras o meron kang kalayaan na mag-edit pa, katulad naming mga landscape photographer, ro ang gusto namin gamitin para talagang masagad namin yung potensyal ng isang litrato. Kung halimbawa naman, kailangan mo mabilis, katulad ng mga kaibigan nating wedding photographer o events photographer, na kailangan lumabas kagad yung mga litrato nila gagamitin sa SDE. Eh, sila, nagsushoot sila ng JPEG para yun na rin yung ibibigay nila na ilalabas dun sa SDE. Ganun rin ang mga photojournalist. Unang-una, sa photojournalism, hindi pwedeng ine-edit masyado ang mga litrato. Kailangan pinakamalapit sa original na litrato. Bukod sa kadalasan din, ay eh, kailangan na nilang maipasa o maibigay kagad sa dyaryo o sa publication yung mga litrato para maipublish agad. Para pasimplihin ang usapan, ang tanong, gagamitin mo pa nga ba ang raw file at mag -e edit ka pa nga ba Gaano ba karaming detalye ang kailangan mong ilabas sa litrato? Gaano kalayo pa ba ang adjustment na kailangan mong gawin para mapalabas yung gusto mo sa litrato? Ikaw ba ay nagsushoot na documentary na kailangan ay authentic ang litrato o nagsushoot ka ba na art ang gustong kalabasan na may interpretasyon at pwede mong i-edit? Pwede rin namang iset ang camera mo sa RAW and JPEG kung saan pwede mo kagad gamitin yung JPEG, pwede mo kagad i-post at kung gusto mo naman mag-edit ng medyo malalim ay pwede pa rin magamit ang RAW file. Katulad ng mga pinag-usapan nating sangkap, pwede mong itabi yung iba at gamitin mo kapag kailangan mo na. At ayun, yun ang pinakaiba ng RAW at JPEG. Sana ay naintindihan mo at sana ito ay makatulong sa'yo para lalo mo pang mapagbute ang pag-aaral ng photography. Siyempre kung may tanong ka, eh, pwedeng pwede mong iwanan yan sa comment section. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, eh baka naman pwede mong pindutin yung subscribe button na yan, pati na rin yung notification bell para sabihan kani YouTube. Kung nanonood ka sa TikTok, iniimbitahan din kitang manood sa YouTube. Dito, mas maraming nagtatanong at mas marami karing rin makukuhang impormasyon doon sa comment section. Muli ako si Nico Valenzuela, isang landscape and architectural photographer at sa video series na ito, pinag-uusapan natin ang mga importanteng aspeto tungkol sa photography pero sinisimplihan lang natin.